share ko sa inyo guys ang malupitang tools ng Land Rover. Ito lang guys, dalawang ganito. Tsaka number 16 na socket, deep socket. Para sa spark plug, lalo na yon sa number 7, mahirap yung tukutin. Tsaka isang magnet. So ganito lang guys. Tara, let's lagay dyan. Tapos pitan. Kamay mo na. Nag-ilaw. Tapos ng kamay. Ratchet na. Itong number 7 guys, ito pinakamahirap guys. Ano lang, maiksi lang yung space niya talaga. Tapos tanggalin natin yung ratchet. Ito guys, oh, nakadikit na yan sa guys. Tapos itong magnet guys, ito indudukot sa extension dito. Ayan guys, oh, para may mahawakan kayo guys. So, okay. Kasi hindi ito madikot eh, madukot eh, kasi lubog kasi ito. So kailangan mo ng magnet na ganito. Yan, para may mahawakan ka pa angat sa taas. That's it.